Pinoy Bus Driver TV. Mabibuksan, para nakalimuksan. Dito, mabayan na tayo ng basin. Buksan tayo. January 14. Mayroon ako. Reserva. Anong nakalagay sa inyong buwan? Ano po kayo? Ibig sabihin nyo lang available. Dito tayo sa PTX, Bicol Buksit. PTX. Pumasin. Buksit tayo. January 14. 25. Ganda yung isa electric ah. Ganda yung isa electric ah. Kaya sila kaya pato. Oh! Buksit tayo. Agad. Wala sa antop pa. Ano ba? May laman ba yan? Meron naman to. Meron yan. Sarap nga eh. Akin na to. Sa'yo pa yan to. Hindi kayo pa sa'yo, no? Isa tayo. Yan. Tawgi yan eh. Tawgi. Nasa dito eh. Oo, nasa. Pagtuloy pa lang na yan ah. Normal. Normal naman namin na na. Wala naman ito tayo. Magpapagina. Pag-group na rin ah. Daga, dito ka lang o dito ka lang? Sobra. Kasi kapito eh. Kapito naman. Nandun eh. Hindi, kasi nga paano sa lite, may sayo. Wala na ba dito? Pagkakon mo kasi, lagi nang huli. Si Ay. Ano? Lagi huli ang biyahe kasi tanghali ng alis. Kaya wala ka na makakuha ang pasagero sa daan kasi tanghali na. Dapat maaga para maaga ka sa daan. Hindi na, madami na kwento ko, tatlo. Apat. Apat. Balik kayo man, tatlo. Dito na. Tapos kasi sa sabit. Hindi ko, pwede mag-isip na eh. Ah? Hindi pwede mag-isip. Oo. Oo, pwede ka mag-isip to. Kaya ka na pangkat. Dala ba? Doon ako dala pa. Laro nito ay ano na? Alauna. Ikaw, huwag kasi mitilaw. Ha? Kailangan bumalik. Tukan. Pumas ka uwi. Oo, sa kanya tukan. Ilang araw. Ano? Hindi balikan pa lang yun. Hindi. Bali, pagkat Ate, kain na kayo. Mag-upisa ng ano. Ito te, special. Puro bang ito? Gusto mo? Mani. Mamani po kasi yun. Wala sa Mamani po kasi yun. Bakit ba ate? Magkakit po. Magkakit po ma'am. Maraming bawang na kasi ma'am. Ilang na? Ha? Bakit ba ito? Takdan pala. Masabi na kanina. Kaya lamang. Kasoy, mani oh. Kasoy, ma'am.
Sabi sa ko, Bianco. Bianco. Higo sa pot. Ang sulat. Babiyahin naman ang mga babiyahin naman kami mga supot. Sana mayroong magtutulad dyan. Supot na naman ang magtutulad. Wala pong matigapos. Ma'am, masarap po. Oh, pwede ka. Pwede ka na? Hindi na lang to. Sige. Kalau sa top mga taga si Chris, may ko natin dyan. Lumagkitik. Talaga ko. Basta na yung biyahe ito Bacolod. Kaya tulog na dito. Madami kaya. Baka may passenger. Brother, polis yan, brother. Sabi na. Pwede rin naman kuhan. May laman naman ito magdahil. Ayaw mo lang ka ba? Okay. Dyan dito sa 8 pesos. 260. Kaya ba ko? Ako din. Ano ka ayaw na rin? Bago-balag po. Kaya natin. Bakal 1 dot left. Hindi ka makuha dyan. Bigyan mo na dyan, basta tayo, kasi. Hindi, pasay.
Sa tawag nga pala kay Michael Chan. Sila tayo. Si Jerry Peglado, Luis Canella, Canada. Jerry Peglado, si Jason Diego, California. At sa class, sa Milano. Ayan. Ramos. Gandara Samar. Sorry. Ay, natin, pikutin. Iba natin yan, posting. Ay, ba niya? Nagpapasigyan. Sila lang po sa'yo.
Bawat na bawat. Sa bawat. Tambo. Yan. 611. 611. Ito, biso. Ingat, support, saka si Puksit. Ingat ang support, saka si Puksit. Ingat ako. Ingat ang si Pisat. Olvia. Oh, paalala lang ha. Sira pa yung ano natin dito, yung saksakan ng cellphone. Kaya, magtipid-tipid mo lang sa baterya ng cellphone nyo dyan. Hindi pa naman pagawa, wala pa yung prison. Umuwi pa lang. Doon, di pa balik. Sira pa yung inverter na nag-upset. Mga panay-mix ko mga remisero, malubad ka rin sa lang. Kaya pinangalan natin. Maghanap ng saksakan. Pero saksakan, walang kurento.
Hindi tayo mag-isa. Papunta tayo ng Bravo isa. Expressway South Paul. Sana mo rin sa Pasay sa Bukit mga may pasayro. Pasok buting, dating yung tubig. Ayaw mo na yung fry. It's a fry. Okay, lubay sa mga yaw. Cocktail. Pampas. Nagawa na rin ang pakingan dito. Let's get it done. Alis mo nga yan. Abante, Bino, abante! Papasok kami! Hoy! Yung tricycle, ba't tama yan? Oo. Kaya nga nandiyan tayo, hindi pa nag-alis.
Biyaya, Miguel. Pugsit. Sit. Ilatay ko lang yung partner ko, nagigib ng tubig ko. Oo. Hindi, lapag muna dyan. Box set! Kaya ako sa masin, dalawa. Ayaw ang buti ng 5 doon sa sige. Ito yung kinain namin, pag-away kami nito. Pero kinain naman ko ng tulog. Ayos. Atas na eh. Kaya.
Nakapila ka ba doon? Oo. Balik na paminsan kayo. Uli na lang po kayo. Baka may tao sila na. Tara. Sibo. Sibo, dito lang sa kusina. Nandun na yung plato, kusara. Sila lang daw. Sila to lang ko sa Arinas. Sige. Dali ano daw, makikisa kayo. Pwede limit. Wala na natin yan. Hindi, doon sa kanya dari. Tsaka, hey, Sabi yung upuan nyo. Ito. Saan kayo nakaupo? kinis na po. Hindi pa nag-remit. Opo. Sure lang sa loob. Sure lang sa loob. Hindi ako nakakita. Minsan may pagkakas mo din. Walang tao doon. Kapi sila.
Malis na yata yun. Para dyan ko pala. Okay. Dito na kayo. Okay, Pakabok. Baba na kayo. Agad siya. Okay na. God bless. Okay po. Yeah, thank you ha. Thank you, thank you. Sirma lang. Boss, salamat. Yes, sirma lang. Ang baba lang. Ay, sana pala yan. Hindi pa sirma lang yan. Patalit pa lang. Ay na, kaya ligan eh. Concept. Oo. Katawan kasi sirma lang. Ano ka din lang sa isa? Ano ka sa Instagram? Ano ka sa coffee na naman?
114. South Expressway kung saan. Who's next? Sila ba eh? Dito na kami sa Nichols. Saan ka ba? Akala ko sila na yung kanyang dami. Pero doon sa DM, ang Ormoc. Yung pa-Ormoc, ano ba sa DM? Oo. Mamaya ba yun? Kaya magbabad doon. Ay, hindi naman. Isang oras siguro.
Alam mo, hindi ko yan. Yung set, nakapanok.
Iloilo pala biyahe ito. Iloilo pala biyahe niya. Dati nga yung Katulad ng dala ni Mario. alamang kakot. Meron siya eh. Meron, dati nga siya. Dati nga. Yan siguro na ng Iloilo, no? Gumamit ano? Yan siguro na gumamit ng Iloilo na papel. Baka na kahit. Dapat lang expression nito tungkol, tapos siya. Napakalawang ng expression ito. Juan Pedro. Hindi na tangali. Sabog yan, dapat sabog yan. Na. Dami mo.
Opo.
Ito na guys, nakapag na real. Okay ah. Grabe pero ah. Wherever you are. Hindi na yan po. Tumawag sa pagluwag na. Kailangan na dito. Ha? Kailangan na dito. Oo. Late naman. Hindi naman tayo. Nakakala nila sa daan. Okay, guys, tabi na ako. Mag-share dyan, share.